Boom, boom, boom! Nakuyawan. Ayan na, dira. Ang ulo! Oh, no. Come here, that sound, spreading good vibrations all over this town. Alright, you're on way from there. Herbal medication, the healing of the nation, spreading good vibrations. Man, yo sé que tú nada te la llevas. No le gusta la jaraca, le gusta el crepe. Si me ve quemando, quiere que yo le disipe. Se pone fresca y le da con hacerme jeque. Yo que soy un bellaco, aquí mismo le echo un peque. Yo lo que quiero es una gata para darle guata, uva, guata. Que se arrebate y que se ponga bellaca para darle guata, uva, guata. Kung mag-debate tayo, ano yung bagay ang nilalagay mo sa ibabaw ng cake at bakit? Ay, paano ba sabihin niya kanina? Oo. Cherry? Kasi cherry ang nilalagay sa cake eh. Mali, sayang. Sayang sabi. Bawal repeat answer. O, kuya. Okay, kakayo po. Picture mo na lang nilalagay ko. Bakit po? Para maalala mo na ganun kita gustong maging kaibigan. Yan. Kayo, sir? Butterfly. Butterfly. Bakit? Kasi pag butterfly ang nilalagay mo, hindi ka na dumako. Lagi ka lang lumilipad sa sobrang tamis ng pagmamahal ng bilang kaibigan. Opo sa'yo po eh. Wala kang identity. Ano sinabi mo? Ito naman. Sing! Sa ilalim ng puting ilaw. Asa ka? Nakibag? Yan eh. Yan na. Abot na. Abot na. Uy. Dali ba? Punta ka dira. Yan na. Lalamu mo dira. Naabot na. Unsa ni? Dance. Sikaw. Dance. Beautiful eyes. Flying kiss. Flying kiss. Say bird. Chicken. Car.
Boom boom. Asa tingog sa dog? Dog. Awaw. Nababay, nababay. Nababay. Uy. Nababay. Bah. Kung magalala, kilala ko yun. Fighter yun. Hindi makita. Miss na obra? Kami po yung paglambuhan ko na obra. Gusto mo na po ba sila? Asian Games na! May reklamo ka ba? Rated K. Linggo sa mas pinaagang oras, alas 6. Gi. Gi. Sino? Sing na, sing. Aku ay may lobo, lumipat sa langit, di ko na makita, pumutok na pala, sayang lang pera ko, binili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog na ako. Yehey! Gi, ikaw. Gi, sing na. Gi. Adyot, robo. Nilupat sa langit. Wa na ko nakitaan. Ning buto na di ay. Sayang lang ako ang kwarta, gipalit og lubo. Ako ay may lubo. Ikaw. Ay, boleh. Ako ay may lubo, lumipad sa langit, wa na ko nakita, ning buto na di ay. Shadow mo? Ay, all blue, all white. Ikaw? Masa daw? All brown. Oo. Ulo. Tahu. Boom! Beautiful eyes. Ah!
flying kiss. Bye-bye. Bye-bye. Sadyang matigas yata talaga itong taong to. Hayaan na natin si Dalisa ay magpalambot dito. Bakit? Ayaw ba, men? Meron pong malaking usap sa Visayas. Nakikita-kita ko lahat doon. Kasama na rin pong mga kliyente. Love Teddy Bear. Ay, matay yung Teddy. Oh! Yabay, kabayan Teddy Bear. Tayo nagili. Oh! Istorya mo, istorya. Wala ko yung strong. Yung ko istorya mo. Opo ba? Opo na. Stock mo to. Istorya mo, istorya. Stop boy, stop. Ay, say. Ay. Yung tigo na yun. Busog. Dito ragog ka. Hadik ka. Dance na. Ngit. Ayaw! No, no! Kaya! Ay, nagbigay lang po. Ang buhok. At para iabot ang envelope na nagpapalamanan ng ating final three, tawagin si Sir Ted Samas of ABS-CBN Bank Group Internal Audit. Ayaw pa kasi! Gigil, te. Good luck sa inyong mahuhusay na anak na mga ang mga pangalan. Babakitin ko. Nakakakuha ng pinakamataas na total combined.
Wow, laway. Laway ko di ba dito? Agay ha? Bago ni karon. Wala duduk.